Hi guys, good morning! Monday sa inyong lahat. Dating mama sa nagbabalot ng ice. Ito lang pinagkakakitaan. Pag malakas, I earn 4 to 5,000. Pero ngayon, dahil sa pandemic, mahina ang kita. Okay, let's balot the ice! Dating mama sang, nagbabalot na lang ng ice. Hospital sa Japan dati, pero nagbabalot lang ng ice dito. Pero marangal naman. Kaysa naman umiikot ang araw na walang pinagkikitaan, di ba guys? And this is my husband. Uh, this pack is worth 10 pesos. Kalkulado ko na po ito kung ilan ang ilalagay ko sa 10 pesos. I'm doing this almost 2.5 years. Extra income.
Actually guys, ito parang pinaka main income ko na rin kasi yung jeep ko hindi ko mabiyahe dahil sa ang modo sa akin na fixer, hindi pa binabalik yung ORCR ko. Kaya pang dagdag sa gastos sa bahay aside from my papa's pension, kasi maliit lang yung pension ng papa ko eh. I mean, yung asawa ko. Ako na makalagay ka na. Yan dahil, party-party yung pare. Yan, tabarwata? Pinuin mo, ice. Bibenta ka ng ice dahil pandemic. Alam mo, hindi sila gumagamit ng ice. Hindi na din yung kita. My God. Okay.
This is the way it does. Ayan. So, that's it, guys. Magdidilig ako ng halaman. So, yung income na to, pandagdag sa gastusin sa bahay. Kahit pa paano, nakakadagdag naman dahil hindi ako self-sufficient ngayon kasi umaasa lang ako sa income, pension ng asawa ko. But, kahit ganon, nagtitiis, kahit hindi masyadong zeta ko yung buhay, maluho yung buhay, I'm contented naman. But anyway, yun ang aking isa pang pinagkakabalahan. Kahit maliit lang yung income sa isang buwan. Pinakamalaki na yun siguro mga 5,000 sa isang buwan. Pero hindi pare-pareho kasi hindi rin pare-pareho yung bumibili kasi. Tsaka, depende rin sa klima kung gusto nila ng malamig, kaya bumibili sila. Yeah. Hi, what do you want? Gusto mong lumabas na naman, ano? Mamaya, busy pa ako. So that's it, guys. Please, kung sino po yung hindi pa nagsusubscribe, please subscribe, click the bell button, like, and share para updated kayo ulit sa aking next video. Thank you! I love you! Bye-bye!